rumblon nangunguha di umano ng sasakyang pandagat. Halika, samahan mo kong tuklasin ang hiwaga ng kinakatakutan ng Bermuda Triangle sa Atlantic Ocean. Marami ring maglalayag ang umiiwas sa Romblon Triangle. Ang Romblon Triangle ay ang dulo ng bayan ng Concepcion sa pagitan ng Dos Hermanas Islands, Isabel at Carlotas Islands, at Sibuyan Island. Sa Romblon Triangle, lumubog ang maraming barko dahil sa hindi inaasahang insidente. Kahit pa ngayon ang moderno na ang kagamitang pandagat. Marami sa paglubog ng mga sasakyang pandagat sa lugar ay hindi maipaliwanag at nananatili pa rin itong misteryo. Mayroong mga nagsasabi na umabot na sa 40 barko ang lumubog sa lugar, kasama na ang deadliest sea tragedy na Donapas at noong 2008 ang nakakaraan, ang MV Princess of the Stars. Panahon pa umano ng Kastila, marami ng lumubog na barko sa lugar, bagamat hindi na ito naisulat sa kasaysayan at nagpasalin-salin na lamang ang kwento sa mga residente ng probinsya. Para sa Philippine Coast Guard, ang mga paglubog ng sasakyang pandagat dahil sa natural na phenomena gaya ng malaking alon, bagyo at pagkasira ng navigation potentials. Pero hindi ganito ang paniniwala ng taga-Romblon, sang-ayon na rin ang kanilang kultura. Sa paglubog ng MV Princess of the Stars, muling nabuhay ang kwento ukol sa misteryo ng Romblon. Sa naturang lugar, nakahimlay ang Grand Battleship ng mga Hapon na lumubog kasama ang maraming sundalo. May mga paniniwala na nagmumulto ang barko at baka umano'y mayroong kinalaman sa paglubog ng mga barko, ang battleship at ang mga sundalo nitong hindi pa natatahimik. Ano nga ba ang misteryo ng Romblon Triangle? Nananatili ang paniniwala ng mga tao sa lugar na may kinalaman ng mga sirena sa paglubog ng mga sasakyang pandagat sa lugar. Ikaw, may nalalaman ka ba ukol dito? Share mo naman sa amin para malaman ng lahat. Noong panahon ng mga galeon, ang barko ng mga Kastila, isang special na dasal ang ginagawa ng mga sakay ng barko kapag dumaraan sila sa Romblon Triangle. Ito ay dasal sa paniniwalang mayroong mga espiritu sa lugar na gumagambala sa alon ng dagat.